Hello mga kakusina! Samahan niyo ako sa ating kitchen experiment today. I'll show you the real step-by-step putong bigas recipe for our malunggay flower puto. So let's start! I-soak overnight ang 1 cup of rice sa 2 cups of water. Ngayon ay i-drain ang water at i-set aside. Ilagay ang rice sa blender. Now let's add a water na ginamit sa soaking. At i-blend hanggang maging smooth ang texture nito. Ngayon, ilagay ang sugar o asukal, at ang baking powder, bago i-blend, i-transfer sa container, i-cover, at hayaang mag-rest ito for 4 hours para mag-ferment. Ngayon ay mag-add ng malunggay leaves sa fermented mixture. I-blend ulit, just like this. Mag-add ng powdered milk and blend again. Time to transfer the mixture sa isang pitcher para mas madali ang pagsalin nito sa molders. Ay i-ready ang molders at i-grease ito gamit ang melted butter or coconut oil. Just like this. Ngayon ay i-pour in ang mixture sa ating molders. And we're ready to steam! Ang pag-steam ay depende sa amount of heat at molder size. Ayan, ready to serve na ang ating malunggay flower puto. I-try niyo din ang recipe natin na to at siguradong magugustuhan nyo. Hope you enjoy! Oops! Wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas maraming kitchen eksperimento sa Just AP9